Ngayong araw, nandito tayo sa SMX Convention Center Clark para sa isa sa pinakamalaking warehouse sale ng Har Home. Kung matagal na kayong nagpaplanong mag-upgrade ng inyong bahay, ito na ang perfect time dahil sobrang daming discounts ang nag-iintay. Starting today na ang The Big Har Home Warehouse Sale from July 4 hanggang July 6, 2026. Yes, up to 85% off sa mga mattresses nila, up to 70% off sa furniture, home decor, at ibang accessories. Tapos may pa-extra 5% off or 10% off sa mga regular at sale items basta may SMAC card kayo. Meron ding mga buy one get one sa peeling furniture. May extra 5% off din sa mga furniture packages. Kung gusto nyong installment para hindi kayo mabikatan, meron silang 0% installment hanggang 24 months sa participating credit cards. Kung naghanap kayo ng bagong sofa para sa sala, ang dami nilang modern at elegant designs. Perfect ito para gawing mas cozy at mas welcoming ang inyong living room. Napakaganda rin ng mga dining sets nila, maraming choices at marami ding nakasale. Alam nyo din ba na isa sa pinakamagandang investment ay ang quality mattresses? Mas maganda ang tulog, mas productive ang araw. At bilang isang trendline, isa din sa magandang investment itong kanilang mga reclining chair na naka buy one take one. Ang sarap mag-relax at very comfy talaga. May mga products din pala dito na kapag na-meet mo yung kanilang minimum purchase, may pa free travel blanket sila. At huwag nyong kalimutang mag-selfie sa kanilang giant chair, tapos pakita nyo lang sa kanilang mga stops at pwede kayo makakuha ng 10% off na coupon. Kung may balak kayong mag-renovate o gusto nyo lang mag-refresh ng inyong bahay, huwag nyong palampasin ang The Big Har Home Warehouse Sale dito sa SMX Center, SM City Clark.